It's raining. Papa is home. Papa is home. Kumwan. Wala, nakauwi na si Frank. Nagpakugos ang duha. You know that's Papa? Yeah, sexy. Hello. Hindi naman tayo makadaan dito. Hello. Busy din si Francis. Off natin yan. Nanonood ako ng The McQueens. We don't use this for shower. So, For shower. hello guys! Good morning. Pause ko muna siya. Wait. Nanonood ako ng The McQueens. Oh, switch on talaga ni Francis yung mga lights. At ang haggard ng nanay niyo. Good morning guys! Ay, hindi na po. 11 naman ngayon. Pero ang aga kong gumigising. Dahil nga, kids, di ba? Nasa school. Nagluluto ako ng tortang talong. Okay, naunsan niya akong tortang talong, guys. Hindi ko siya grill. Inano ko lang siya. Sabi niya, ito yung lunch namin ni Francis at ang mga kids. Nagpinabaunan ko na yun sila ng lunch mga guys. Madami-dami yung pinabaon ko. Pero ang isa nito, malalaki kasi yung talong dito. Ang isa nito is ititira ko sa mga bata. Wait, ano bang nangyari? Well, hindi sana ako mag-vlog today guys kasi gusto kong maglinis. Although sinasabi ni Mr. hindi ko na daw kailangan na maglinis talaga na maglinis na sobrang super linis kasi ilipat naman daw kami. Pero gusto ko kung maglinis konti kasi gusto kong mag-apartment tour. Abangin nyo guys, bago kasi kapag isip-isip ko kasi dito ko binuntis si Francis. Madaming memories tong bahay nung apartment na to guys. Nalulungkot ako at the same time sa pag-alis kasi you know, madaming memories dito. Kakalungkot. Pero that's life. Hindi mo kasi sa sariling bahay yung nakaano. So, daming mga ganap sa bahay na alam niyo yung ibig sabihin ko. So, gusto ko siyang i-apartment tour para meron akong video sa apartment na to. Pag-aalis na kami. Ayan. So, pakita ko muna sa inyo ang niluluto ko. Andyan si Francis. Hello! Ha? Oh, pala! Yung nga mo guys, hindi na makaagi kay grabe car. Car, say hi. Say hi. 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 Hi, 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 hi. Diyo, grabe. Uy, see, is that your car? Show them your car. Is that your car? Yeah? Is that your car? Is this? Kumain to ng saging at isang buong saging, ha? And then, one sandwich na cheese ang palaman. Fresh cheese. Cream cheese. Ayan, bot. Ay. Gusto niya talaga hawakan ang video, guys. Hi! Suong yun. Okay. Ayan pala yung tortang talong natin, guys. Ayan. Ang isa nito is ititara ko sa mga kids para pag uwi nila may makain sila agad at iba naman yung dinner. Yan yung ginagawa ko sa mga bata guys. Kahit although nagla-lunch na sila doon, gumagawa pa din ako ng pagkain na para pagdating nila mayroon silang rice ba. Switch off natin yung malaking light. Tingnan nyo si Francis guys. Careful, natuwad-tuwad na. And then, naglinis na ako nag-start, guys. So, tingnan nyo naman. Ang kalat na naman. Ang dami na naman kinalat ni Francis. Tingnan nyo, ang mga diaper, malilinis yan na diaper. Kinuha niya sa drawer. Ano sa tingin nyo, guys? Dadalhin ko pala. Come on, up. Dadalhin pa kaya natin to?
Dadalhin pa kaya natin to? Ay, syempre. Yeah. Yeah. Yo. Oh. When you do. Say hi. Say hi. Hi. Madami akong mga himpuson ba? Madami akong dapat i-pack. Nag-start na pala akong kaming mag-pack. Oh, so you want to be in the vlog, oy? Where's Papa? Say Papa. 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 Where's Mama? Papa. Papa. Where's Ate Ella? Where's Ate Ella? Where's Ate Ella? Where's Ate Vanessa? Hello. Hello. Ella yung pinakamadaling una na ano niya, guys. See? Didi. Don't touch the camera. Don't touch. Didi. Where's your car? Show them your police car. Where's your police car? Get your police car down. It's there. Get it. Get it. Show them. Show them. So, yun nga, guys. Nag-start na kaming mag-pack. Ayan. So far, meron akong 4 na boxes dyan. Pero, hindi yan hindi yan, mga ano lang yan, guys. Mga random stuff ba. Toys, board games, mga shoes na hindi ginagamit sa ngayon. Mga winter shoes, mga ganyan sa mga bata. From kids room pa yan. Oh. Kaya yun yung, kaya yun yung napag-isipan ko na before ko ipack lahat ang mga maliliit na bagay dito para hindi madaming boxes na kasi habang nagpapack ako, sabi ko mag-apartment tour ako para before ko siya wasakon ba. Before ko, anuhin ba to yung mga gamit. So mag-apartment tour ako. Abangan nyo, guys. Kasi, ayun ko lang, almost 5 years na ata ako dito sa Germany. Or 5 years. 2017, 18, 19, 21. 4 years na ako dito sa Germany. 4 years! Hello, you fart! You fart! You fart! You fart! So, ayun. Gutom na ako, guys. Oy, lunch. Oh, wait lang. Tapusin ko muna itong lutuin, tapos kakain ako, tapos ipapanap ko si Francis kasi pagod na to, tired na to, mood eh. Ang aga din kasi gumising. Maaga na kami gumigising pag weekdays, 6:30. Kasi ang mga bata alis dito 7:30. And then nagpe-prepare ako ng breakfast at baon nila. Although yung breakfast nila is madalian lang, cornflakes, toast, or sometimes nagbo-boiled ako ng eggs sa gabi at yun na yung ano nila, breakfast. And then si Francine, meron yan silang breakfast sa kindergarten pero pinapakain ko pa din siya. Nana, you wanna write something? Go find a paper. Find a paper. Where's the paper? Get a paper, ma. Get a paper for Francis. Paano ko muna to, guys? Ano to? I-occupy ko muna si Francis. Tapusin ko yung niluluto ko. Kakain ako. And then, maglilinis. Naka-on pa naman ang yung TV dito, eh. Ito, i-post to. Nakikinig ako ng YouTube pero on Deutsch. Francis not writing there. Here, there's a paper. Yan ko ng papel para makasulat siya. So, inuuna ko palang i-pack is ang kids room kasi may mga gamit doon na hindi mo na kailangan siyang Here, Francis, right here. Come. Ayan. So, ayun. Wait there. We will eat. Kain kami ni Francis, guys. Kami lang dalawa kakain. Eat na? You eat? Patikim ko sa kanya tong talong. Tortang talong. Subuan ko siya kasi pangatlong linis ko na to sa kanya, guys. Kasi kanina pinapakain, pinapasnack. Ayan yung akin. Yan. Tapos meron tayong toyo at suka. Nilagay ko siya ng chili powder. So, kain tayo, guys. At meron akong bagoong.
Nabili ko lang to siya sa Asian shop. Nag-ano ako. Halibut. Kasi first meal for today. Nag-coffee lang ako kanina. Ayan. Kain tayo. Francis and Ann? Is it yummy? Yung isang tortang talong, tinira ko para sa kanila. Ang laki kasi ng talong dito. At ito, hindi ko din to siya mauubos. Dong. Ang sarap naman ito, dong. Ganahan. Uy. Tapos nito, ipapanap ko siya, guys. Tapos mag-continue ako maghipos-hipos. Kasi yung mga kids, darating yun ng alas 3. And then, today is Thursday. Uuwi si Frank today. So, pagkatapos niya nito, kumain ni Francis, papanap ko nga siya. Tapos, tatapusin ko yung mga ano ko. You put it down, don't ko anya. Yeah, like that. Tatapusin ko yung mga gawaing bahay. Tapos, pagising niya, saka ako mag-hoover or mag-vacuum kasi maingay. Yeah. Yeah. And then, at 4, susunduin natin si Francine. Daming ganap. 6:30 pa, on the move na ako, guys. And then, saglit TikTok. Nag-TikTok ako kasaglit pa. Ano ba? Paano ng mine. Palingaw. Ang sarap. Nakagawa ako ng chili garlic in oil. Hindi ko ata na-vlog sa inyo yun. Ang sarap. Ang dali. 3 to 6 months actually yung ano niya. Dapat mag-last yun pero hindi umabot ng 1 buwan. Tagakain ko, ginagamit ko siya. And then pag naliso si Frank din, inaano niya pag kumakain. Kuha ako na maiinom, guys. You wait there. Eat. You wanna eat? Yeah, eat. Meron tayong peach nut ice tea. Basta sa rice, si Francis kumakain talaga ito ng rice. Sanay yung mga bata ko, guys. Pati yung stepdaughter ko. Nasasanay na din. Sanay ito sila kumain ng... Ano ba to? Sanay ito sila kumain ng mga Filipino food. Kasi sinasanay ko sila. And then kahit naman ka Frank, kumakain din siya ng some of our Filipino food, diba? So, ayan. Oh, tortang talong. Kain. Hindi ata. First time ba niya ito makatikim? First time niya ata kumain ng tortang talong. Kasi last time hindi ko siya pinakain kasi baby, ano pa kasi niya siya noon, maliit. Ayan. Sarap-sarap ako sa tortang talong. Ay, tapos tuyo at saka suka. This time hindi ako nag-chili garlic kasi kunting-kunti na lang talagang natira, guys. You want water? Maganda to sa Nook, kasi hindi talaga siya nag-spill, guys. Kasi kahit anong yabo sa mga kids, hindi talaga. Ito, sa Nook. In-order ko siya online sa Amazon. And then, kasi ang water bottle ni Francis is ginaganyan niya. Tapos, pag hindi na siya umiinom, laging nagbabasa dito. Lagi siyang nagwasak-wasak ng tubig. So, nakita ko to siya sa Nook. Very recommended. At din kung mag-travel ka, easy to ano din. Ayan. I-straw mo lang siya. Drink. Drink it. Drink it. Kain ka ng tortang talong dong. Here. Here's for you. Rice and tortang talong. Parang hulog na yun. Hindi yan siya nag-spill pero maliki ni og tinagak.
Hindi nga nagsispill, pero maliki nagtinagak dong. Ihulog man nimo. Dong? Ay, nako. Kain. Grocery kami ka yesterday. 2 talong yung binili ko. 69 cents lang to. Magkano yan sa peso. Pero ang laki niya. Malaki siya. So, ginawa kong tortang talong ngayon. Di solve yung ating lunch. At saka kakain din ito ang mga bata mamaya. Hindi lang ako sure kung kumakain yung stepdaughter ko nito. Pero last time, most of my Filipino foods talaga kumakain siya. Except sa mga yung sardinas na ginigisa, ayaw niya nun. Hindi ko alam kung last time kumain siya nito. Kasi pag nagluluto ako nito, guys, kami lang Ella ko yung kumakain. Hindi ko naalala kung kumakain siya ng ganito. Parang hindi eh. Pero let's see, kasi minsan tinitikman niya. Hello guys, na-pick up ko na si Francine. She's here na. At home, say hi! Uy, not yet. Kumakain siya rice with tortang talong. Come on now. Yo, brother, out. Brother, out. Kumakain sila guys, tortang talong at rice ang ulam. Si Francis, yung kaon na pag-usap. Si Vanessa ayaw niya. You don't like the aubergine? Nagkaon lang siya ng bread guys. Ayaw niya ng talong, tortang talong. Tere! Put that back. Si Francis, kapila na ng kaon. Buyag. We're watching Kika. While waiting for Papa to be home. Suko og dili hungitan. And brother is happy. Is he? Brother be angry. Brother want to put food. Yeah? Yeah, the butter. Oh, tingnan nyo guys. This Francis' new shoes guys, oh. Kadumdum ko sa bata pa ko ba. Siga-siga sapatos. Ayaw niya yung di niya hubuon. Gusto niya laging suot. Katawanan ng bata. Parang sa bata pa ba. Hindi ko maalala kung meron akong ganyang sapatos. Pero inggit na inggit talaga ako sa ganyang sapatos sa bata pa ako. Yung siga-siga ba. Oh? Oh. Oh, lagi niyang suot-suot. Hindi niya sinusuot sa kindergarten kasi may magdaro magunin sa kindergarten. Oh, diba? Lipay gid siya oy. Sayang-saya niya talaga sa sapatos ba. Oh, lagi niyang suot. And brother out. Wow. Hala, gilabay na po si mong manghuday. Yeah, give it to brother. Don't throw it away, brother. I make that shoe. It's raining. Papa is home. Papa is home. Kumwan. Wala, nakawin na si Frank. Nagpakugos ang duha. You know that's Papa? Yeah. Papa! Halaga! Nagluto ko! Ako di sa unang sandi. Yeah. Yeah, light shoes. Yeah, the postman cleaned it. Yeah.
I remember that when I was a kid, I always want to have that. I don't remember if my mom was able to buy that. Do you? What? Do you remember that in your days? That My days that wasn't there. yeah, I think in 90s kids we used to have that, and I don't know if my mom was You know able to the buy that. Thomas. Yeah, I think they did that now. Guys, nagpansit ako. Pansit na madalian. And then, nag-air fry ako ng, saan eh? Air fry You really ako copying, huh? Tapos nag-air fry ako ng ano, ng... Uy! ng pork chop. Ay, naunsa naman sila. What's that now? Huh? Okay, I'm gonna put you down because... Nine. What nine? Nine. Nine. I'm gonna tickle you. I'm gonna tickle you. I'm gonna tickle you. And you are gonna tickle you too. I'm gonna tickle you too. Tingnan nyo yung pansit ko, guys. Ano, meron akong mga vegetable na sa fridge ba na malapit ng masira. Mushroom, carrots, paprika, tapos nilagyan ko ng pork, konti. And then, nag-air fry tayo ng pork chan. Inyo klaro. So, ayan, tapos kakain na kami ng dinner. Saya ng dalawa kasi nandyan na yung papa nila ng camera.